Nang marinig ito ng kaibigan ni Gonzalo, tumangulang naman ito at agad na lumapit sa kanyang hinihilang kangga na kung saan nakatambak ang napakaraming naagnas na pugot na mga ulo. Maging si Pio Carpio noon ay hindi mapigilang magulat sa kadahilanang hindi lubusang naaapektuhan ng kanyang karga ang mamumugot ng ulo. Sa pagsilay dito ni Pio Carpio, doon niya napagtanto na isa itong uri ng mga nilalang na kung tawagin ay kuraret. Mga lahi ng mga taong merong kalahating dugo ng engkanto na kadalasang nagiging kasangga ng mga gabunan at albularyo. Ang mga ganoong uri ng nilalang, ayon kay Pio Carpio, ay anak ng isang babaeng tao na dinala ng ama nito at pinalaki sa mundo ng mga engkanto. Dahil sa hindi gaanong angkop para sa tao ang lugar na yon, kung kaya't nagagawa ng mga ito na maging isang mamumugot ng ulo. Sa ganung estilo ng mga ito, nagagawa nilang makapaglakbay sa iba't ibang dimensyon hanggang sa dumating ang puntong makabalik sila sa mundo ng mga tao at mapagdesisyonan na doon na lamang manirahan. Matapos ang mga pangyayaring yon, agad din namang umalis sila Gonzalo sa kubo ng kuraret. Doon na nila muling tinahak ang kanilang daan patungo sa baryo na kung saan naroon ang kanyang mga kauri. Ginoong Gonzalo, dito na muna kayo magkubli sa karitong hila-hila ko. Hindi kayo matutunugan ng kahit na anong nilalang sa loob niyan dahil sa mga ulo ng patay na magiging pananggalang ng inyong mga presensya. Tiisin niyo na lamang ho ang amoy upang maisagawa natin ng maayos ang lahat ng ating pinaplano. Wika ng lalaki. Nang marinig ito nila Gonzalo, dali-dali naman silang pumasok sa loob ng kariton. Si Kaloy noon, halos nagdadalawang isip pang pumasok, gawa ng may mga iilang pugot na ulo ng tao ang nakaratay sa loob ng kanilang sasakyan. Dahil sa ayaw naman noon mapahiya at maging pabigat ni Kaloy, wala na siyang nagawa kung hindi sundin ang nais nito. Sa pagpasok nila sa kariton, bumungad sa kanila ang alingasaw na amoy ng mga nabubulok na ulo ng tao. Pinili na lamang noon ni Kaloy na pumikit upang kahit papaano'y hindi niya makita ang kapangi-pangilabot na pangitain. Sa pagpapatuloy na paglalakad ng mamumugot ng ulo, marami itong nakakasalubong na mga bantay sa paligid. Habang nakakubli sila Gonzalo, patuloy nilang pinakikiramdaman ang bawat detalyeng nagaganap sa labas ng kariton. Ilang minuto pang paglalakbay ng kaibigan ni Gonzalo, biglang merong humarang sa kanila na isang aswang. Amoy na amoy ni Gonzalo ang pagiging malapit nito kay Sinsimon. Kung kaya't doon niya napagtanto na isa itong kaanib ng kalaban nilang angkan. Anong ginagawa mo sa bundok na ito? Bawal na dito ang mga kalahating engkantong walang pakay sa aming pinuno. Wika ng isang aswang. Huwag mo akong pagsasalitaan ng hindi ko magugustuhan. Baka nakakalimutan mo, mas demonyo pa ang lahi ko kontra sa angkan mo. Sabihin mo sa pinuno mo, huwag niyang pakialaman ang mga lakad ko dahil hindi ito saklaw ng kanyang kapangyarihan. Umalis ka na bago ko pa ilagay ang ulo mo dito sa kariton ko. Sagot naman ng mamumugot. Kasabay ng pagwika nito ay ang muling paghila ng kaibigan ni Gonzalo ng kanyang kangga.
Kahit napakalayo na noon ang kanilang binabaybay na daan, hindi pa rin nakakaramdam ng pagod ang kaibigan ni Gonzalo. Matarik man ang daang kanyang dinadaanan, ay hindi ito alintana para sa kanya. Animoy, ang kanggang kanyang hinihila ay meron ding sariling buhay na kung saan nakakaya nitong gawing magaan ang kanyang katawan para sa kanyang among pinagsisilbihan. Dala ng kuryosidad noon ni Kaloy, hindi niya napigilang mapatanong kay Gonzalo kahit siya ay nakapikit. Kuya, hindi ba nakakaramdam ng pagod yang kaibigan mo? Bulong ni Kaloy. Hindi ko din nalaman tungkol sa kaibigan kong yan, Kaloy. Maging ako man, ay nababalot ng misteryo para sa nilalang na yan. Ang alam ko lang sa nilalang na yan, ay isa itong gabay ng mga gabunan ng aming angkan. Mas matanda pa ito sa akin ng di hamak. Gawa ng ito rin ang gumabay sa ating amang si Pilo Carpio. Sagot naman ni Gonzalo. Nang marinig ito ni Pio Carpio, hindi niya naiwasang makisali sa usapan. Doon niya inilahad ang lahat ng nalalaman niya sa kuraret upang maunawaan nila Gonzalo ang tungkol sa nilalang na yon. Dagdag ni Pio Carpio na ang kuraret ay inaabot ng ilang siglo bago mamatay. Palagi itong nakadikit sa kanyang ginagabayang individual sa kadahilan ng merong isang misteryosong pangitaing nag-uugnay sa kanila at sa mga gabunan. May iilan ding malalakas na albularyong nagagawang mapasunod at maging kasangga ang kuraret sa hindi malamang dahilan. Si Ruben din, Gonzalo, merong ganyang gabay. Minsan niya na itong natalakay sa akin noong mga panahong madalang pa kaming magkita. Ang iba sa mga inilahad kong istorya ngayon sa inyo tungkol sa mamumugot ng ulo ay galing lamang din kay Ruben. Sinabi ko sa ito, Gonzalo, upang kahit papaano'y magkaroon ka ng karunungan sa katauhan ng natatangi mong kaibigan. Wika ni Pio Carpio. Si Ruben ho? Paanong nagkaroon siya ng ganitong kasangga, tiyo? Gulat na tanong ni Gonzalo. Aba, hindi ko alam, iho. Kagaya ng sinabi ko sa iyo ng nakaraan, hindi yan gaanong kumikibo si Ruben. Kung nais mo yang magkwento, kailangan mong busugin ang kaluluwa nito ng tuba. Sagot naman ni Pio Carpio. Matapos nilang makapag-usap, muli nilang ibinalik ang kanilang mga wisyo sa pagmamasid at pakikiramdam sa paligid. May mga mangilan-ngilang butas na nasisilipan noon sila Gonzalo, kung kaya't nakakakita rin sila kahit papaano sa buong paligid. Ilang minuto pa ang lumipas, biglang napatigil ang kaibigan ni Gonzalo, gawa ng malapit na sila sa baryo. Agaran din naman itong inilihis ang kanilang landas upang makahanap ng kanilang pagkukublian. Sa pagtungo nila sa kakahuyan, doon na nagsilabasan sila Gonzalo sa karitong hila-hila nito. Habang nagpapagpag noon ang damit sila Pio Carpio, panay naman ang pasasalamat ni Gonzalo sa kanyang kaibigan. Matapos ang mga pangyayaring yon, pinili nilang dahan-dahang tingnan ang buong paligid. Sa pagsilay nila Gonzalo sa baryo, doon nila nasipat ang napakalaking pagbabagong ginawa dito. Iho, sana sila Sulay ay nagawa ng maayos ang lahat ng ating plano. Kapag hindi nila nakumpleto ang ipinag-uutos ko, ay masisiguro kong marami-raming mga kaangkan ni Sin Simon ang makakatakas sa bundok na ito. Wika ni Pio Carpio. Huwag ho kayong mag-alala, tiyo. Sigurado kong gagawin nila Sulay ang lahat ng kanilang ninanais upang maisagawa ang ating mga plano.
Alam nilang malaki ang maitutulong nila sa atin kung kaya't makakaasa kayo na hindi nila tayo bibiguin. Sagot naman ni Gonzalo. Matapos nitong makapag-wika, agad din namang ibinalik nito ang kanyang tingin sa paligid. Kung hindi nyo kasi na itatanong, kaya hindi nakasama sila Sulay sa pangkat nila Pio Carpio, gawa ng magtatanim ito ng mga naabong buto ng mga kaangka ni Sin Simon papaikot sa bundok. Ang gagawin lamang nila, maghukay ng 7 malalim na butas sa paanan ng bundok upang ilibing ang mga naabong buto ng mga aswang. Kapag nagawa nila ito ng maayos, magkakaroon ng selyo ang buong paligid na kung saan hindi magagawang makalabas roon ng kahit na anong aswang. Yun ang naisip na paraan nila Pio Carpio upang makulong ang lahat ng nilalang sa bundok na kanilang kinaroroonan. Pinili nila Pio Carpiong ganoon ang maging takbo ng kanilang plano upang kahit ikamatay pa nila ang nalalapit na digmaang kanilang kahaharapin, ay magiging panatag ang kanilang mga sarili dahil sa hindi rin magtatagal at mamamatay ang lahat ng aswang na nasa bundok na yon. Sa paglipas ng oras ng kanilang pagmamasid, may mga iilang nasisilayan sila Pio Carpiong paparating sa baryo. Ang ilan sa mga ito ay may bitbit na patay na tao na kung saan nakatay na ang mga ito. Hindi naman ito pinansin nila Gonzalo sa kadahilanang nakatuon ng kanilang wisyo sa misyon. Ginoong Gonzalo, nais niyo hubang ako na ang mauna sa pag-aaklas ng digmaan kontra sa mga aswang na yan? Sukang-suka na ako sa kanila. 1 buwan ko silang pinagtiyagaan habang wala ka pa sa ating lupain. Pero ngayon, panahon na siguro upang pagbayarin ko sila sa kasalanang matagal na nilang pinaggagawa. Wika ng mamumugot. Bahala ka sa kung anong nais mo. Ipalasap mo sa kanila ang galit na iyong nadarama at masisiguro kung walang pipigil sa'yo. Kung nais mong makisali sa digmaan, ay malaya kang samahan kami hanggang kamatayan. Sagot naman ni Gonzalo. Nang marinig ito ng mamumugot, ngumisi lang naman ito habang kinukuha ng dahan-dahan ang kanyang palakol. Matapos niya itong kunin, initak niya ito sa puno at kasabay nito ang pagtakbo niya papalapit sa baryo. Hindi naman hinayaan nila Pio Carpiong mag-isa lamang susugod ang nilalang na yon dahil sa maaari din itong mapahamak. Bago pa man sila makalapit sa baryo, agad din naman silang natunugan ng mga aswang. Kasabay ng pagsugod nila papalapit sa mga ito, ay ang pagsugod rin ng di mabilang na nilalang patungo sa kanilang kinaroroonan. Dahil sa alam nilang argabyado ang kanilang posisyon, wala nang nagawa si Pio Carpio kung hindi ang itaas ang kanyang tungkod habang ito ay nag-uusal. Matapos nitong makapagpakawala ng usal, ay ang pagkakaroon ng isang nakakasilaw na liwanag na siyang bumulag sa mga aswang. Kasabay ng pagliwanag ng tungkod ni Pio Carpio ay ang paglitaw ng gudor na merong daladalang palakol. Agaran din naman itong sumugod sa kanilang mga kalaban upang ito ay makapagbigay ng tulong. Sa bawat paghataw ng gudor sa mga aswang ay ang pagbagsakan naman ito sa paligid. Sa sobrang dami ng kaangka noon ni Sin Simon, halos hindi na mahulugan ng karayom ang buong paligid. Kahit saang anggulo noon tumingin sila Pio Carpio, ay merong mga aswang na papasugod sa kanilang kinaroroonan. Ang iilan sa mga ito ay nasa sanga ng puno habang nagmamasid sa kanilang kinaroroonan.
Dahil nasurpresa ang pangkat nila Pio Carpio sa dami ng kanilang mga kalaban, kung kaya't wala na silang nagawa kung hindi ang magkumpulan sa isang lugar na siyang naging sanhi upang mapalibutan sila ng mga ito. Ilang minuto ding hindi gumawa ng hakbang noon sila Pio Carpio upang makiramdam sa paligid. Ilang minuto pa ang lumipas, biglang nakaramdam ang kanilang pangkat ng isang napakabigat na presensya. Kasabay ng pagramdam nila ng presensyang yun ay ang pagwika ng isang matandang naglalakad patungo sa kanilang kinaroroonan. Magandang gabi sa inyo, mga Ginoo. Maaari bang malaman kung ano ang pakay ninyo sa aming pugad? Tanong ng isang matandang lalaki. Matapos nitong magtanong ay ang pagsilay naman dito ni Gonzalo. Nang masilayan niya ito, laking gulat na lamang niya nang masipat niya ang pagmumuka ng kanyang yumaong ama. Animoy naghalo ang emosyon noon ni Gonzalo sa kadahilanang biglang bumalik sa kanyang isipan ang labis na pangungulila sa kanyang ama. Nais man niyang hawakan at yakapin ang matandang yun, ay hindi ito maaari. Gawa ng alam niya sa kanyang sarili kung ano ang sitwasyong kanilang kinaroroonan. Lahat ng galaw at pagngiti ng matanda ay halos kahawig na kahawig talaga ni Pio Carpio. Nang masilayan ito ni Pio Carpio, halos hindi niya masabi kung ano ang kanyang nararamdaman noong mga oras na yon. Ilang minuto pang pagtitig sa matanda, bigla na lamang tumulo ang luha ni Gonzalo dahil sa labis na pangungulila. Wala naman ding nagawa noon si Pio Carpio kung hindi ang hawakan ng kanyang pamangkin habang ito ay umiiyak. Si Kaloy noon, napaluhod na lamang sa lupa dahil sa labis na lungkot na kanyang nadarama. Magpakatatag ka, Kaloy. Hindi yan ang kapatid ko o ang ama ninyo. Maaaring pinaglalaruan lamang tayo ng dyablo kung kaya't nagawa nitong magaya ang kaanyuan ng iyong ama. Magpakatatag ka dahil uuwi pa tayo sa ating tahanan. Wika ni Pio Carpio. Ilang minuto pa ang lumipas, muli na namang inulit ng matanda ang kanyang sinabi. Pero kahit anong gawing pagsalita niya sa pangkat nila Gonzalo, ay parabang wala silang balak na sagutin ang mga tanong nito. Nang makontrol na nila Gonzalo ang kanilang bugso ng damdamin, pinili nilang muling magmasid ng maigi sa buong paligid. Ginoong Gonzalo, yan na ho ang pinuno ng angkang ito. Ngayong kaharap na natin siya, wala na tayong pagpipilian kung hindi ang lumaban hanggang sa kamatayan. Palagi niyong pakatatandaan, sasamahan ko kayo hanggang sa aking huling hininga. Wika naman ng mamumugot. Nang marinig ito ni Gonzalo, muli na naman silang nabuhayan sa labanan. Dahil sa hindi nila nagawang sumagot sa matanda, wala na itong nagawa kung hindi hayaan ang kanyang mga anak na lapain ang kanilang mga kalaban. Sa pagsugod ng mga ito, biglang inilapat ni Gonzalo ang kanyang mga kamay sa lupa upang kunin ang tabak ni Mapulon. Kahit umiiyak noon si Gonzalo, pinili niyang lumaban sa mga nilalang upang muling masilayan ang kanyang anak. Nang tuluyan ng makalapit ang mga aswang sa kanilang kinaroroonan, wala na silang nagawa kung hindi ipagtanggol ang kanilang mga sarili. Dahil sa pagmamalabis noon ni Gonzalo, na mabigyang hustisya ang pag-aalipin sa kanyang mga angkan, sa hindi inaasahang pagkakataon, biglang bumangon sa ilalim ng lupa
ang diwata ng panahon. Nang masilayan ito ng lahat ng mga nilalang na naroon, agaran din naman silang napatigil sa pakikipaglaban. Matapos makabangon ni Mapulon, agaran din naman itong lumapit kay Gonzalo at biglang sumanib sa kanyang kaanyuan. Gulat na gulat noon si Pio Carpio sa kadahilanang yun ang unang pagkakataon na makasilay siya ng isang diwatang sumapi sa isang gabunan. Matapos makasapi ni Mapulon, agaran din namang nawalan ng malay si Gonzalo. Pagmulat ng mga mata nito, kitang-kita ng kanilang mga kalaban ang nagliliyab nitong mga mata. Maging ang tabak na hawak nito ay nagkaroon na ng labis na liwanag na halos ikabulag na ng mga aswang sa paligid. Ilang minuto pa ang lumipas, unti-unti nang nagsisilabasan ang mga engkanto na naninirahan sa bundok. Sa pagkumpas ng tabak ni Mapulon ay ang pagsugod naman ng mga engkanto na nagsilitawan. Halos triple ang bilang ng mga engkantong lumitaw sa laban kontra sa angka ni Sinsimon. Nang masilayan ito ng matanda, pinili na din itong makiisa sa digmaan. Si Gonzalo naman, patuloy ang pagpapakawala ng mga buhay na baging na siyang gumagapos sa mga aswang sa paligid. Sa paglipas ng ilang minuto, halos marami na silang napatay na siyang labis namang ikinagalit ng matandang namumuno dito. Dahil sa pinili ng diwata ng panahon, napatayin muna ang mga tagasunod ng matanda. Wala namang nagawa noon si Pio Carpio kung hindi ang harapin ito. Dahil sa hindi pa lumilitaw ang asawa ng matandang yun, kung kaya't hindi naging mahirap para kay Pio Carpio ang labanang ito. Sa bawat pagpapakawala ng tabak ni Mapulon sa kanilang mga kalaban, ay merong humahandusay sa lupa. Pinili na rin ni Mapulon na ibalik ang ordinaryong kaanyuan ni Gonzalo upang makalaban siya ng buong lakas sa puwersa ng kadiliman. Masyado kasing sumasalungat noon ang wisyo ni Gonzalo sa nais ni Mapulon, gawa ng nasa panig ng kaliwa ang kaanyuang kanyang sinapian. Kahit ordinaryong katawan lamang noon ni Gonzalo ang gamit ng diwata, nakakaya pa rin itong makisabayan sa kanilang mga kalaban. Kahit anong gawing pag-atake ng mga ito, ay hindi nito nagagawang matamaan ang kahit damit man lang ni Gonzalo. Ilang minuto pa ang lumipas, biglang umatras ang mga aswang nang sa hindi malamang dahilan. Kasabay ng pag-atras ng mga ito ay ang pagrinig nila Pio Carpio ng isang hagik-gik ng matandang hukluban. Alam nila na yun na ang nangangalaga sa dignum, kung kaya't pinili na muna nilang huminahon upang pag-isipan ang mga susunod nilang gagawin. Okay, bukas na ulit yung 2 episodes at pahintay na lang ako. Yun lang. Maraming salamat sa inyong lahat at good night. Kita-kits. Salamat.